Pilipino 2025. We're monitoring the vote count and bringing you the latest results as they come in. I'm Chicky Verhel. Stay with us for the latest and accurate election updates right here. Good morning, I'm Denise Tang. Denise, let's check in on the COMELEC for the latest partial results of this year's midterm elections. As of 4:40 in the morning, more than 98% of local election returns have been transmitted back to COMELEC. For the details, we go live with News 5 correspondent Ian Suyu. Ian, what's the scene there? Denise, Chiki, good morning. Yes, nasa 98% na nga yung completion rate or natanggap na election results ng COMELEC dito sa Intramuros. Yun nga lang, there's been this major inconsistency or discrepancy whereas napansin around 2 a.m. nung karamihan sa mga nagmo-monitor yung sudden drop doon sa bilang ng mga boto, particularly sa mga senatorial candidates natin. Kanina, for example, kay Bongo, which he was leading by around 26 million, nag-drop siya to 21.5 million. May discrepancy yan around 4.9 million. And kay Bam Aquino, around 3.8 million naman yung bumaba na boto. So on, kay Bato de la Rosa, 3.8 million yung naging pagbaba sa boto. Erwin Tulfo, 3 million difference. Samantalang kay Kiko Pangilinan, 2.7 million yung naging drop. Yan yung sa top 5 natin sa mga senatorial candidates. Sa dulo naman, Lito Lapid with 2.3 million na drop. And Amy Marcos with 2.4 para sa Magic 12 natin. And apart from that, mapapansin din kanina, nung una akong nag-live or nakipagkwentuhan kanina, nabanggit ko na dito sa ating consolidation and canvassing systems, karamihan dyan, green na dapat yung mga circle. Or kung hindi man kumpleto, majority dapat dyan, mas malalaki na yung portions na may mga green na marks. Pag may green kasi, ibig sabihin niyan, yung mga online na ACM ng kada region, not necessarily na nakapag-transmit na, but at least online. And kanina, isa sa mga pinaka-noticeable dito ay yung sa local absentee voting. Kasi yung local absentee voting natin at around 2 a.m. ay nakumpleto na po at na-canvas na kanina yung COC niya, Certificate of Canvas, where in 52,000 na votes from our uniformed personnel and media friends or members from the media na mga nauna ng tumakbo or nauna ng bumoto 2 weeks ago ang na-consolidate na. Pero supposedly dapat kanina ay green na to, tong portion na to. But suddenly, bigla siyang naging red. May ibang areas din dito kanina, for example, dito, overseas voting naman ito, sa mga abroad, mga kababayan natin na bumoto abroad. Kanina, majority ng area, ng portion na to, at least 3/4 dapat yan, green na, kanina. Pero, dahil nga after nung glitch na yun, naging red, and pati yung ibang areas, like dito sa may Region 7, naging majority ay red. Earlier din, ang pinaka-noticeable lang dapat dyan na may pinaka-mabagal na pag-transmit ay yung sa BARMM, sa BARM, sa Bangsamoro region. Yan ay dahil sa nangyari nga na extension ng election dahil na atrasado yung kanilang pagsisimula ng botohan kahapon. Sa ngayon, sinusubukan nating kunan ng pahayag si COMELEC Chairman George Garcia, pero hindi pa sila makontak sa ngayon dahil sila lang yung makapagbibigay ng pinakamaayos na explanation dito dahil nga ang nakukuha lang natin sa ngayon ay mga raw data mula sa mga ACMs all over the country. So mukhang wala pa siguro ang sagot si Sige, Ian Denise. if I ask Ian kung is this a cause for concern? Parang nagmi-mix up na ba yung numbers dito? Can we still rely on the results because of the glitch? Wala pa tayong sagot doon, no? Sa ngayon, wala pa, Unfortunately, wala pa. Kasi nga, since kahapon, napakaganda, Dire-diretso yung naging flow ng transmission. Actually, una nang binanggit ni Chairman Garcia na kung naging maayos or dire-diretso yung rate kahapon, kaya sanang matapos
by 12 midnight or ma-achieve yung 100% na transmission rate by 12 midnight. Unfortunately, habang nag-aabang tayo nung nasa 97% na siya, bigla na lang nagkaroon ng ganong discrepancy na kailangan bigyan ng COMELEC ng maayos na pagpapaliwanag. Oh, do we at least know when COMELEC is gonna come up with a statement or explanation to this? Yeah, we tried on contacting them pero best na around siguro mga 7 o'clock or 9 o'clock kasi doon na daw magi-start yung canvassing if ever ng COMELEC Anbank. So kailangan before noon ay makapagbigay sila ng maayos na paliwanag dito dahil growing concern na nga siya, nabanggit mo kanina, and posible na hindi makapag-start ang Anbank kapag walang maayos na pahayag mula sa COMELEC. Okay. Thank you. That was One News 5 correspondent Ian. That was News 5 correspondent Ian Suyu. Canvassing and counting of votes in Taguig slows down at 10 p.m. yesterday. Because of this, Board of Canvassers decided to take a recess and continue at 11 in the morning. For the details, we have mobile journalist Kayla Makantan. Nandito pa rin tayo sa Taguig Convention Center kung saan ang ginaganap yung pagbibilang ng mga boto dito sa Taguig City. Nagsimula sila ng alas 6, alas 7 ng gabi at nahinto ng alauna ng madaling araw. Naging mabilis at tuloy-tuloy naman yung pagproseso ng pagbibilang ng mga boto, pero pagpatak ng 10:50 p.m. dito na nagsimulang bumagal dahil mula sa 95%, nakalipas ang 2 oras at 96% lang ang inandar nito. So kung makikita natin dito sa ating screen, 773 ang expected nating precincts, pero 749 pa lang ang natatanggap. Ilan sa nabanggit na nagiging problema yung nga transmission, yung signal, kaya nahihirapan na mabilang ito mga boto, kaya ginagawang manual, which is nagiging mas matagal. Meron din mga problema kagaya na lang nung mga machine na ginamit ng mga PDL kung saan kailangan daw ng contingency procedure at kailangan pang dalhin sa tech hub. So kaya matatagalan yung pagpoproseso nitong pagbibilang. Kaya nagdesisyon ng Board of Canvassers na mag-recess na muna at ituloy bukas ng alas 11 ng umaga ang pagpoproseso at pagbibilang ng mga boto at pagtuloy-tuloy na hanggang sa magkaroon na ng proklamasyon. Aabangan natin ang mga latest na update at ang magiging resulta dito nga sa halalan sa Taguig City. Ako po si Mobile Journal, Kayla Makantan. Okay, thank you again. That was our mobile journalist, Kayla Makantan. Now, all eyes are on the senatorial race, but how is the party list race shaping up so far? Let's take a look at the numbers with Denise Valdesancho. Denise. Yes, Denise, let's take a look over here at our party list graph. Nandyan pa rin, nangunguna ang akbayan with an accumulation of 2,202,229 votes. Pinapangalawahan yan ng Duterte Youth, 1,869,575. Third on the list is Tingong. And 4Ps, syempre pang-apat at pang-5, the ACT CIS na may 191,339 votes. Titingnan naman natin yan on the list. Ayan, the percentages of our at least top 5 party list race. And yes, speaking of consistencies, what about usapan din natin, silipin din natin locally on our local provinces right here. Kamustahin natin, family ties. Kamusta rin kaya over here? Let's take a look at Batangas. Something na hindi naman nagbabago, I think unexpected people would say, ay ang labanan syempre dito ng mga Santos Recto. We know Vilma Santos nangunguna pa rin over here sa Batangas. Well, just a disclaimer again, this is just based on our data as of 5:11 a.m. with 80.26 data transmission. But over here, on the provincial governor of Batangas, nangunguna si Vilma Santos. And syempre, on the provincial vice governor, sinubukan din tumakbo ni Luis Manzano, but unfortunately, nanguna dyan si Dodo Mandanas with 652,341
Hindi siya votes. nahatak ni Ate V, no? How about si Yeah. yung anak ni Ate V and ni Senator Ralph Recto? Yes. Si Ryan Christian. I think Recto. Ryan Christian. I think he's all the way down Yeah, there all the at way. the District 6, I think. 6th district. Yes. Yes. Tama ba? One. Okay. Okay. All the way down All pa. the way down. 6th district. There you There go. you He's go. number 1 actually. Yeah, nangunguna, bumawi pagdating sa House of Representatives, Ryan Christian Recto with 75,323 votes. If we want to see other family ties, no, syempre, why not take a look over here? Nakakagulat yun kasi si Oo. Luis Manzano yung parang celebrity, Oo. di ba? Hindi, pero kanina, throughout the day yesterday, parang sinasabi nila na ang speculation, baka daw ang iniisip ng mga tao o ng mga botante, he's, quote, not Batanggenyo enough. Parang may ganun okay. tayong nadinig sa isa sa mga conversations yesterday. Dahil alam natin, si Ryan, Si no? Ryan Christian. Ryan yeah. Christian Recto, syempre kilala na siya bilang sa pagiging recto. Ate V has been Governor. governing for a long time already Yes. as well. So, Oo, si Luis Manzano, NCR kasi Oo, yan, no? Kasi oo. artista. Okay. All politics is local nga naman. More on the northern side, if we want to see, dito naman syempre sa Ilocos Norte, sino pa rin ba ang ruling? Alright? A bit of... Mga kapatid, the land of the Marcoses. There we Oo, go. And there you Ayan. go, number 1. Kung pag didikit-dikitin nga natin, kamusta na ba ang nangyayari? 84.99% data transmission, of course. Provincial Governor, none other than Cecilia Marcos, 253,685. At hindi naman nagkakalayo dyan, syempre, from the Vice Governor side is the Manotok. Post? Yes, 200. Nagpalit sila, if I'm not Yep. mistaken. No? Dapat governor si Matthew Marcos Manotok and si Cecilia Marcos sa vice governor. And then nagpalit, Matthew Manotok, post siya. But still, I mean, nanguna pa rin si Cecilia Marcos, Yeah. even kahit sa governor side. And syempre, let's take a look, no? Kung meron pa bang lalabas. Meron pa Meron pa si dyan. Marcos. Ayan. Ayan. Post din. Yes, member House of Representatives sa Ilocos, Sandro Marcos. Syempre, nandiyan siya, 145,000 votes. So, a lot of family ties here, no? Hindi pa rin talaga nawawala ang mga Marcoses sa Ilocos. Sa baba, yung mga may Sa baba Duterte. naman, Oo. silipin naman natin. Oo. Kung may Marcoses, dito sa Davao del Sur. Yes. Over here. We do know though, earlier nakita na natin, di ba, na si Digong, mukhang Yes. landslide na talaga. Siya na yung mananalo. And then si Baste, vice mayor na talaga. So Hanapin natin yung kay- any other ties here sa mga Duterte? Any take a other look. Duterte last names? There we go. Here we go. For the House of Representatives, first si Paulo Duterte at nangunguna. At malaki ang difference. Yun ang mapapansin natin unang-una, 157,804 votes compared to the other candidates. The Nograles na 38,000, very, very different, very stark difference. And here, Duterte Omar, 133,000. So it says a lot, no? What do you think, Chiki Denise? Yes, mukhang yung mga families na yun pa rin. Denise and Denise. yung solid south, solid north, north, parang yeah. nandun pa rin naman siya this year. Yep, and that wraps up this hour's top stories. I'm Chiki Burhel. We'll be back again with more stories and updates. I'm Denise Tan, and this is Bilang Pilipino 2025 One News' 31-hour non-stop coverage of the midterm elections.